DYHP, una sa lahat. Traffic Update. At karon sa tanan himutangan ni Radiman Josephus Quijano o sa may mga sitwasyon karon sa gawas nga bahin at ang mga motorista ug atong kadalanan. Radiman Josephus Quijano, kumusta diya sa gawas nga bahin? DYHP, RMN Report. Yes, salamat sa mag-radyo Manaida, no? Live under karon sa uptown area, no? Atong gisusi sa bag sitwasyon sa kadanan pero so far, no? Mga katumadag ko ng kadanan mo idapikaron sa kaud sa dagan sa Masya Gran, diri sa may Ismael River, sa may Iscario, o diri sa may Indakalso o ang binukin ko ang Pantal area, no? Pantal Road, ang Maniland at Pantal Road. Kaya wala sa atong pamatan ng pila ka mga tao, mayanong lungsurano, yanong Pilipino, abot sa impeachment, no? Against the VP Sara. Atong pero no, karin ato sa may kilikimano, ato yung nahuling waindag ko, si Johnny. Boss, kagaro sa DYSP, yung sa mga reaksyon about sa impeachment, o yun pang impeachment ni VP Sara? Hindi ako yun, ma-impit si Sara. Ano ba? Mga super, ano yun? Solid, Duterte tayo eh. Okay. Tagalog dahil siya. Si Jumel Torre. Asa na po ninyo Dila ko sa Kapitol. Capitol site, Jumel Torre. Ato rin sa dagang nangaw doon sa Pungkuan. Oo, mga batanon. Mga batanon, ato na yung interview, no? Pero ma'am, lato sa DSP, doon lang may reaction mo sa impeachment trial against the VP Sara? O yun nakal sa impeachment, o rin sa maninong reaction? Actually, kuya, I don't have any idea sa kuan. Wala idea sa politics sa issue. Dito ko yun. Di ka yun. Di siya yun. Kasi idea to di siya yun kasama radyo na ida, no? Sorry. So sa batanon to nga ko ano nga reaksyon. Batanon. Pero di mo, ma'am? I'm 22 years 22 years old. No? Kari si ma'am. Ikaw ma'am, sa may reaksyon mo, batanon niya po ni. About sa impeachment against the Sara. No comment. Okay, kani. Sa may reaksyon mo. O kani kay banindahay ni. Kung reaction sa impeachment si VP Sara, dili mi oyon. Ang oyon na ang katong mga buhaya nga tao. Mga wala to. Recron Basiliote. Recron Basiliote. Lapel bang buhaya. Ito dapat sa may kwan. Mabalabalan ba, no? Kani mga yano ba? Mga yano nga lungsuranon. Gani mo yan lungsuranon. Nanginabuhi. Nanginabuhi eksakto. Nanginabuhi tarong. Kari si tatay, no? Maninag balot. Ato mga tanon, best blessings. Lahat rin sa demonstration ng reaksyon sa impeachment trial against the VP Sara. O yun ba kani? Okay, mo yung tagoy. Marag mayo man ang atong pagtanaw saya sa magit. O yun ba ka sa impeachment trial sa... Tuot ba niya nga ipa-impeach, mapataktak? O yun ba ka sa impeachment or supak? Mo supak siguro ko na sir kay ang atong naibawaan nga marag mayo man si Saragot. Okay. So supak ka sa impeachment again niya? Okay. Kasi nga po? Henry Piñonal. So, dari sa gawas, no? Ikaw boss, lahat sa DSP, sa mga reaksyon mo? Supak ko nga ilang ipin si VP Sara. Ay, ang bukid sa sakto, mao ilang initan. Mao na kuan karon pa sa mga Pilipino, kung kinsay sakto, mao putrahon aron lang dili masilip ang ilang sayop. So, supak ka sa impeachment? Supak ko, dakong supak ko. Okay. Kasi nga na to? Silito Pintor. Silito Pintor. Supak siya kasama. So far, lima imuhang, unom imo na pangutana, 5 ang supak sa impeachment, usa ang wala lang. Di siya mo comment. Yes, kasama sa radyo na ida, no? Ato rin sa may nagpagkuhan rin, nagposisyon rin, no? Kaya nagatandog sa kanan. Kasi mahitag kuhan nila reaksyon, no? Kung kuhan, gani, murag kuhan gusto ni kasi John D. Sir, lahat ka rin sa DMSP, doon kay koleksyon mo reaksyon sa mga imong reaksyon sa impeachment trial against the VP Sara. O yun ba ka sa impeachment o supa? Supak ko, sir. Supa ka? Supak. Sabagay, halong politika na din lang. Pangontra gina siya sa... So, papolitika lang kining impeachment? Kuha siya, para sa 2028 gina siya. Original na nila, dahil yun na. Okay. Kisa nga ito, sir? Morga, sir, Morga. Morga? Dito?
O sa na estudyante ni or nagtrabaho na? Sa mga estudyante ka o trabante na? Trabante, sir. Trabahante. Worker ka sa mga Radyo Manayda, no? So, pag-sales investment trial against ni BP Sara, no? Paano pa sa mga Radyo Manayda? O niya, modul tali kamay, no? Kani si ma'am, kaya mo nagpatsumat. Ma'am! Lahat ko na sa DSP, doon ako yung reaction ni ma'am. Ako sa may mong reaction sa investment trial against ni BP Sara. O yun ka, supak. Depende ra. So may kuhanin mo, rason. Ito na to, kung sa pinaka-reason nga nag-impeach siya. So, doon pa kang decider. Okay, thank you, mama. Sa kasama okay. ka rin dyan comments, no? Ilang kita mo sa kuha, no? Sa unod. Sa unod sa kuha ni impeachment trial, no? Impeachment proceeding against the VP Sara kasama ka rin Juan Aida. Kani si Kwan? Kami. O sa imong reaksyon sa impeachment against me, so pa ka yun. Dako kay kung sopa ka na. Dapat na yung presidente may impeach. Ora mismo. Okay, nga to, ngalan. Job Abelgas. Job Abelgas. Job Abelgas, no? So pagsaka sa mag-radyo na ida, si Presidente Marcos Mani ang gusto ita-impeach. Okay. So, no, mautipila ka mga yanong Pilipino, no? Atong interview. So pakisagal ka sa mga radyo na ida, no? Mga yanong Pilipino, nining impeachment against the BP Sara kasama mga radyo na ida, no? Napay kuhan, kaling murag, sir, last year sa DHP, o sa imong reaction sa impeachment trial against the BP Sara. O yun ka, sopak. Sopak. Kaya mo? Tulon, G. Tulon. Tulon. Dito ang ngalan. G. G. Tulon. Sopak sa kasama ng radyo na ida, no? So, pinagalang sopak na napita. So at least kasaman JQ, atong ipaminaw sa ang pulso sa katauhan, labi na kay karong hapon, ang House of Representative, ang Kongreso, ang mga congressman, nibutar naman aron ipagpa-impeach kang Vice Presidente Sara Duterte. So at least ipaminaw sa nato ning katauhan kani nga mga yano nga mga Cebuanon sa pangitabo karon sa updates karon dito sa kauluhan. Magi ka sa mga radyo mada. So, kato mga mga kuans, no, sa reaksyon sa mga yanong Pilipino. Pipila lang. Mga Cebuano rin ka sa mga radyo manayda. So, mana ato lang pabuto no, sa daga na rin kay Muragi kuha na sa Senado ka sa mga radyo manayda. Ito na kuha yun, ang final, no, ang korte na ito sa Senado ka sa mga radyo manayda. Dahil ito ka mga reaksyon, no, sa mga Cebuano, sa pag-interview karong magrasa sa kapunon. Ikatalis gawas alang sa traffic update. Ikatalis gawas sa kanyang Radyoman, Joseph Oscano, DUI, at Spita Pagka-Remen. Radyo mo nationwide. Ingat sa naman Radio Man Joseph Oskihano sa report. At oras alas 6:04 na sa kahaponon kini nga portion dalit kanato sa